Bored ka na sa usual na pagbibisikleta? I-level up natin yan! 5 minuto lang mula sa sentro ng bayan ng Bula, mararating na ang pasyalan na may zip bike line. Sa halagang 3,500 pesos, unlimited ang zip bike. Isuot muna ang seatbelt at siguraduhin komportable ang iyong pagkakaupo. Dito sa Taro Tambayan ang kanilang zip bike na merong habang 94 meters at 20 feet naman kataas. So susubukan natin ngayon ang kanilang zip bike. Pwedeng arkilahin ang buong lugar, may kasama na itong pool at 2 cottage. Pwedeng kumanta ng magdamag at kung paos at gutom na, pumunta sa fish pond at mamingwit ng agahan. Ayon kay Raquel, orihinal na ideya nila na gawing imbakan lang ng tubig ang lugar hanggang naisipan ang Taro Tambayan. Despite of the hectic schedules of everyone, merong isang lugar na pwede po kayong mag-relax, merong isang lugar na mararamdaman nyo na maganda pa rin ang buhay kahit lahat tayo ay busy. Sa Team Relax at medyo nagtitipid, dito na sa bayan ng Minalabak. May beach resort na free entrance, pero may bayad ang cottage na pwedeng paghati-hatian na lang. Kilala ang dagat at baybayin sa Minalabak na mabato, pero dito sa Hamurawon, pansin mo na ang buhangin, pinong-pino. Kung wala pa po kayong naiisip na lugar na puntahan, pwede po dito nasubukan pumunta. Dito lang po sa may Zone 1, Barangay Hamuraon, Minalabak, Camarines Sur. Welcome po ang lahat po. Ilan lang ang mga nasabing pasyalan na makikita dito sa probinsya. Oras lang ang kulang para sa ilan, pero may napili ka na bang puntahan? Siya, ikalendaryo mo na yan. May di maano, CSN. Yay!